Hello guys, welcome back to my channel. Nandito po kami sa park ng Park Nature L'ile Bizard. Look at the nature guys, so amazing. Dito po ang daming mga taong naglalakad, just to walk like an exercise. And can you see, ang mga dahon ay naglaglagan na dahil ano na ngayon, autumn. Soon, mawala na yung mga dahon nila na parang patay na, pero buhay po yan sila guys. They are sleeping in the winter and will start to have their leaves sa spring. Ayan oh. Talagang gi-conserve yan nila guys. Hindi yan nila pinuputol para sa, kasi kalikasan ay dapat ay pag-ingatan, di ba? Hindi yung kagaya sa atin ginagawang mga kahoy, mga sugnod. At saka ayan, at ganito lang naman ang mga kahoy nila guys. Oh, ganyan lang sila, maliliit, tapos matataas, tapos yung iba yun namamatay din sila. Ayun oh. Yun, ang daming mga dahon na nagkalaglagan guys. Ayan, ayan siya. Wala akong naririnig ng mga ibon na nanghuhuni dito. Ayun, meron ding ano doon guys, meron ding way papunta doon na nagbabike. Ayun, tapusin ko muna to dito hanggang, kasi 2 minutes pa lang. Dito lang muna. Ayan guys, oh, yan yung nature dito guys. Dito maraming naglalakad, nagbabike. Ang magbike at maglakad lang ang allowed dito, pero minsan kasi yung mga tao, kagaya kanina meron akong nakitang nagmomoto, pero hindi yun na allowed guys. Ayan oh, yung mga dahon guys, ganyan ang mga dahon kapag falls na dito. Nagbabago ang kulay, naging orange, pula, yellow. Tapos ayun, malalaglag na po yan. Malapit na rin kasi ang Halloween eh. Kaya ganun guys. So I think that's it for today guys. Malaki po yan. Pag naglakad, ang daming mga ways dito sa ilalim ng Park Nature ng L'ile Bizard. Pero hanggang dito na lang po kami guys. So please comment, like, share, and subscribe my channel, and do not forget to click all the notification bells guys, para palagi kayong updated sa aking mga videos. And don't forget to watch every time guys, para matutuwa kayo at malibang sa aking mga vlogs. Bye bye for now, and thank you so much.